Okay. Ang ituturo ko ngayon ay kung paano operatein yung bako. Manguna, ito, susi. Siyan natin. Tapos, start. Kung pag-start, kailangan nagaganyan mo siya. Ganyan. Hanggang sa tumunog. Sige pa. Ibig pa. Ganyan. Pag tumunog na, bitaw na. Tapos, ang susunod, ang gamit nito, kung pataas, ganyan. Kung pa ganyan, pa ganyan. Kung pa ganitong hilahin mo sa pa ganito, tataas yung itong kamay niya. Ito lahat. Tataas yan. Pero kailangan, ito muna. Wow, init. Ito, baba muna to. Baba. Tapos, ganun. Ito, pahila dito na. Kung hilahin mo, tataas. Tataas yan. Bitaw. Kung pag ganyan naman, bababa yung bucket niya. Yun. Bababa. Ganyan. Ganyan siya, no? Pag ganyan naman, ganyan naman siya. Pag ganyan yun. Kung patulak naman, bababa ang katawan. Tapos ito, yung gamit nito, yung gamit nito, pag ganyan, tataas yung kamay. Ilayin muna natin para tumaas. Ayan. Tapos kapag ginanyan mo siya banda dito, yung kamay niya dun, yung kamay niya yan yung bababa siya, ganyan. Kapag dito naman sa banda dito, yung kamay niya rin yan, tataas din. Yan, tataas. Yan. Tapos kapag patulak, iikot tong katawan. Ito yung katawan niya, iikot. Yan, iikot yan. Tapos kapag pahila naman, dito pahila sa banda dito, iikot naman siya. Yan. Iikot sa left side. Ayan ulit. Pag ganito, yung pag hinila mo sa banda dito, yung katawan, kamay niyang to, yan yung bababa. Ganyan. Kapag ganyan naman, tingnan na. Ganyan. Ganyan. Kapag pahila naman dito, iikot sa left side. Pag tulak naman, right side. Ganon. Kahit anong bako yan. Ganon. Tapos ito, yung gamit nito sa gulong. Kung hilahin mo to, iikot yung isang gulong. Iikot tong bako na to. Yung buong ikot. Yan, ganyan. Iikot siya. Ito naman, ganon din, iikot din yan. Ganyan. Pero kapag tinulak mong dalawa, abante. Kapag ginila mo naman, atras. Tapos ito, init. Ang gamit naman nito, kapag ginila mong ganyan, babanda dito, bababa yung nasa yung nasa harap. Ito. Subukan natin, hilahin ko to. Tataas yan. Hila, taas. Tapos tulak. Kapag itulak to, tutulak ko, bababa naman, bababa.
Kaya ito naman yung isa. Ito yung isa, yung gamit nito. Kapag pindutin mo tong ito. Kapag pinindot mo to, ito. Pindutin mo yan. Yung kamay niya, liliko ng ganyan, ganyan. Okay, subukan natin. Oh, ganyan. Kapag ito naman, pindutin mo, babalik sa dati. Ganyan. Nakita? Nakita ba? Ganon. Kaya subukan natin. Oh. Ito, kung banda doon, yung bucket niya, yun, oh, ganyan, maganyan siya. Kapag tinulak mo, tulak, oh, ganyan. Ito, yun yung gamit nito. Tapos, mamaya, yung paganyan naman. Dito naman tayo sa kabila. Yung gamit nito, yun, pag kilain mo ganyan, oh, ganyan, oh, uhukay na. Tapos kapag ito, ginanyan mo naman, kailangan sabay yung ito, paganyan, tapos paganyan. Kung pagsabayan mo yan, sandali, pagsabayan natin, saan mabuti, pagsabay, ganyan, nagbuhukay na siya. Tapos kapag tataas nang makita mo yung bako, ito, taas mo to ng konti, ganyan, ganyan. Tapos ganyan, ganyan mo, ganyan lang. May mga sample lang to, hindi yung sample lang. Yung sample na to, okay na to, okay yung gamitin, pwede na, kaya mo nang magbako. Yun. Tapos ito, oh, ganyan, oh, ilayin ko pa ganyan, oh, kita nyo, tapos sabay mo to, ito, hilahin mo naman na pa ganyan, para okay na siya, hanggang saan nakahukay na. Kapag maraming laman dun sa kung gusto mong i-fix yung laman niya, ganyan mo siya, ganyan. Tapos itaas mo, taas, ganyan, taas, pag ganyan yung taas niya. Tapos yung susunod, itapon natin dyan sa banda dyan. Kaya eto, hila mo, oh, ganyan, oh, hila, tapos pag ganyan ulit, ganyan, tapos tapon, oh, tapos balik, dito, tapos ganyan. Ganun lang yun. Yan, tapos na. Ganun lang yun. Kaya easy. Easy lang. Balik natin. Ito, tulak natin para i-ano niya sa lupa. Oh, yan. Tapos, patayin. Ito. Yan yung susi. Ito yung unang bababa para gagalaw yung bako. Kung hindi mo bababa yan, kahit anong gawin mo dito, kahit anong gawin mo dito, hindi gagalaw. Kasi nakataas ito. Taas. Ganun. Hanggang doon lang. Salamat po.